Hello guys! Welcome back sa ating channel. It's me again. It's me again, Ricky B. Hi guys! Welcome back sa ating channel, and for today's episode, pag-uusapan natin ang mga salita na pareho sa Bisaya at Tagalog, ngunit magkaiba ang kahulugan. Are you ready to know that? So ang ating unang salita ay sa Tagalog, hubog. Sa Bisaya, hubog. Sa Tagalog, ang ibig sabihin ng hubog ay shape or shape ng katawan. Habang sa Bisaya, ang hubog ay drunk or lasing. Pangalawang salita. Ang ating second word ay sa Tagalog, tanan. Sa Bisaya, tanan. Ang ibig sabihin sa Tagalog ng tanan ay elo. Habang sa Bisaya ay everything, all, or everybody. Ang ating pangatlong salita ay sa Tagalog, libang. Sa Bisaya, libang pa rin. Ngunit sa Tagalog, ang ibig sabihin ng libang ay to play, to enjoy, and mag-relax. Habang sa Bisaya, ang libang ay dumumi. Yun, dumumi. May pagkakaiba sila. Ang ating ikaapat na salita sa Tagalog ay paa. Sa Bisaya, paa. Sa Tagalog, ang ibig sabihin ng paa ay feet or mga paa. Habang sa Bisaya, ang paa ay thigh. So, part pa rin siya ng ating katawan. Panglima. Ang ating panglima na salita ay sa Tagalog, bati. Sa Bisaya, bati. So, ang ibig sabihin ng bati sa Tagalog ay to greet or to make peace. Habang sa Bisaya, ang bati, ibig sabihin ay ugly or pangit. Ang ika-anim ay sa Tagalog, lahi. Sa Bisaya, lahi. Ang ibig sabihin na sa Tagalog ng lahi ay breed. Habang sa Bisaya naman ay different. Ang ating ikapitong salita sa Tagalog ay langgam. Sa Bisaya, langgam. Ngunit ang ibig sabihin ng langgam sa Tagalog ay ants. Sa Bisaya, ibon. Sa Tagalog, gumagapang pa ang kanilang langgam. Habang sa Bisaya, lumilipad na. Okay. At ang ating panghuli, ang ating ikawalo na salita sa Tagalog ay libog. Sa Bisaya, libog pa rin. Ngunit ang ibig sabihin ng libog sa Tagalog ay it has something to do with sex or ma-arouse or ma-horny. Habang sa Bisaya, ang libog ay ma-confuse or nalilito. Alright, that's our 8 words or terms sa Bisaya at Tagalog na pareho ang spelling at term, ngunit they have different connotations or meaning. Alright, balikan natin ang ating 8 salita. So ang ating unang salita ay hubog. Sa Tagalog, hubog. Sa Bisaya, hubog. Ang ating ikalawang salita ay sa Tagalog, tanan. Sa Bisaya, tanan. Ang ating ikatlong salita sa Tagalog ay libang. Sa Bisaya, libang pa rin. Ang ating ikaapat na salita sa Tagalog ay paa. Sa Bisaya, paa. Ang ating ikalimang salita ay sa Tagalog, bati. Sa Bisaya, pati. Ang ating ika-anim na salita or pang-anim na salita ay sa Tagalog, lahi. Sa Bisaya, lahi. Ang ating ikapitong salita sa Tagalog ay langgam. Sa Bisaya, langgam pa rin. Ang ating ikawalong salita at panghuli sa Tagalog ay libog. Sa Bisaya, libog pa rin. At dyan po nagtatapos ang ating episode for today. Ikaw ba ay may nalalaman pang salita sa Tagalog at sa Bisaya na magkapareho ngunit may magkaibang kahulugan? Don't hesitate to comment down below. Yes, and of course, don't forget to click the subscribe button and the notification bell for more videos to come. Thank you. Good day.